Ngayon mga boss, andito kami sa dagat. Bonding, relax bonding, maligo kami dito sa dagat. Sarap! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss, and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, your boy, this boss Jupiter Films. And for today's video mga boss, ngayon mga boss, andito kami sa dagat. And So ngayon mga boss, andito kami sa dagat mga boss kasi bonding, relax bonding, maligo kami dito sa dagat. And syempre mga boss, kasama ko yung J Pro family. Actually mga boss, hindi kami kompleto ngayon kasi busy yung iba. Wala dito silang sino wala dito sila? Pinoy Wazok. Wala dito silang Rhea May, silang Cyril, silang sino pa? Busy sa module. Oh, busy sila sa module, silang Nestle. Oh. So ngayon mga boss, hindi kami kompleto ngayon kasi busy sila sa module. Ito mga boss, kailangan pa naming lalakarin dun sa dun sa dulo. Yan. So, ayan, nahihirapan ako dito kasi medyo maputik dito. Ayan, hindi na makita yung yung chinelas ko kasi baka So, okay mga boss, samahan nyo muna kami mga boss na lakarin papunta dun sa dulo. So, kita-kits mamaya. And enjoy kayo mamaya sa video namin doon pag naliligo na kami doon mga boss. So sila, nasa dulo na sila, medyo malayo na sila. And ang kasama ko pa dito sa likod silang si Joshua Dinoy at saka si lubong ko. At saka si si Boss Lloyd ng ABS-CBN crew. Okay, Lloyd. Ayan, ganito kalinis yung tubig. So ngayon mga boss, malapit na kaming makarating dun sa pupuntahan namin, dun sa pinakadulo. Anong masasabi nyo sa paglakad-lakad natin? Masaya. Bakit? Tapoy. Ano itsura ng masaya? Wala, tiki-winky. Mga boss, hindi ko talaga makalimutan tong lugar na to nung bata pa kami. Kasama ko yung pamilya namin. Dito yung spot namin, ayan yung may hagdanan. So may hagdanan. Yan yung spot namin palagi. Libong. Yan yung spot namin. Maglibang yung nag-aaliw, naglalaro. Natawanan yung maglibang na malabas yung lumabas yung lumabas yung time bomb. Nilosan na rin dagat Yung Starland. Nagdurog sa Top Angrang Card. Oh, nabuti diri sa dagat. Sabi ngayon akong babulay kayo mo. So ngayon mga boss, nandito na kami sa island. Ayun, nandito na kami sa Joshua Dinoy's Island. Welcome sa island mo, Dinoy. So guys, ito nga pa pala yung ikaw muna ang tour guide namin. Yung daan. Dito yung daan patungong Kalibangan. Patungong langit. So ngayon mga boss, nandito. Kamusta yung lakad sa tubig? Okay lang. Nandito ang pinakamalaking Starland. Aras. Tara! Yo! My favorite! Ayun! Ang ganda ng tubig! Ang lamig ng tubig! Andito na kami Parang sa- isang tubig! Nandito na kami sa Boracay.
Dito na kami. Hello, I am there, the water. Asa man ta mag-plaster ani? Wow, ligo ka tubig. Ngayon, Jabol, excited ka na bang maligo? Excited na ako maligo para malumos na ako. Ayun, ito na yung mga kasama namin. Hoy, maligo na kayo kasi mukha na kayong kambing na wala pang ligo. Ayan, mag-hi kayo sa vlog, mag-hi sa vlog. Hi vlog. Mag-hi sa vlog. Sada all. Ayun. Ang ganda ng tubig. Wow. Yun oh. Ganda ng tubig. So ngayon mga boss, dito na ako sa dagat pero hindi pa ako maligo kasi ito yung camera ko. Hindi ko pa nilagyan ng waterproof casing. Ay sawa pa ni waterproof akong gana. Sarap. Muang ka? Lo. Kobe ba? Huwag ka mainom. Atay! Sayang kayong 50. Pag-uwi mo, pag-uwi. Okay, yung mga boss, naligo ako saglit pero kamusta yung yung tubig? Okay lang. Ang sarap maligo, no? And napaka-clear talaga ng tubig para siyang nasa Boracay, oh. And yun mga boss, white sand siya. Sige! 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 Ang pakat ng tubig. Steam, hilay. So yun mga boss, medyo nawala ako sa mood ngayon. Dun sa dagat kanina, nakita nyo mga boss na tatlo lang kami naligo doon. Kasi yung ibang kasama ko, pangit lang kabanding mga boss kasi kanina pa akong tawag ng tawag sa kanila para maligo na kami. Puro sila busy sa kakatagay. So kaya yun, nawala ako sa mood. Kaya masabi ko sa inyo, pasensya na kung nauna akong umuwi sa inyo. Pangit nyo kasi kabanding. Kaya mga boss, umuwi na lang ako. So iniwan ko sila dun sa dagat kasi may lakad pa ako. And importante kasi yung oras ko, hindi ko muna sasayangin yun. Medyo malalayo yung hilakaran ko. Napakasakit na sa paa. Ano? Yun yung ayaw ko sa inyo kasi umabsent ako sa trabaho para makabanding tayo. Tawag ako ng tawag pero deadma kayo, takinan nyo. So eto mga boss, di ko na lang sasayangin tong vlog na to. So ipapatuloy ko lang. Bahala sila. So ito, palabas na ako ng kalsada. Yan. May pupuntahan sana ako ngayon pero kinancel ko kasi yun nga yung usapan, pupunta kami sa dagat. Pero yun, napapangit ka banding. Kaya na yung gupit ko. Para akong ano neto. Ayan, para akong bahong gupit na alien. May mga boss, lalabas na ako ng kalsada. Ayan. Dijuro! Saan ka galing, Dijuro? Bumili ako ng Ulam. Alam mo ba, may kwento ako sa'yo. Doon kami sa dagat, kasama silang Dinoy. At yung mga ibang kasama namin sa sayaw sa TikTok. Kaya umuwi ako kasi pangit kasi nila kabanding, men. May importanteng lakad ako tapos sila ewan ko, parang busy talaga sila eh. Pangit nyo kabanding! Ano? Pangit yung Pangit. kabanding. Pangit ka kabanding. So buti na lang andito si DJ Rons. Naglalakad lang ako dito eh kasi actually meron naman talaga akong pamasahe pero ayaw kong magsakay ng tricycle kasi basang-basa talaga ako eh. Di ba DJ Rons? Oo. Kamusta na yung life mo ngayon, DJ Rons? Padaplin, kaya basig maligsan ka, malata ka na, pareha ka tamanjiri ba? Ito, okay naman. Okay na. Bago lang ako nagpa-vaccine eh. So na all vaccine? Ano yung tinurok na vaccine? Sino? Akala ko single vaccine. Kung pwede pa lang. Oh. Kamusta na yung life mo, DJ Rons? Ayun, umasenso na si DJ Rons. And meron na siyang sports bike. Sports bike. Hapit lang mas sports car. Sports car. Bakit ka bumili ng lato? Trip ko lang. Dito ka sa gilid, baka masagasaan ka dyan. Baka magiging tamanjiri ka.
So ayun, masabi ko sa kanila, pangit talaga nakabanding kasi kanina. Nay? Hindi, silang Lloyd. Ay? O basta yung mga bagong kasama namin sa TikTok. Sabi ko sa kanila, naligo na ako sa dagat pero sila nasa bato pa. Oh. Yung iba, naligo sila pero pumunta sa bato. Pero sabi ko, maligo na tayo kasi mag-vlog ako. Sila, parang dead ma lang nila, hindi nila pinapansin. Bahala na kayo, 3 kami naligo dun. Tapos yung iba, nasa bato lang. Hindi sila maligo, kaya umuwi ako. Kaya tinawag nila ako, bahala na kayo dyan. Wala na ako sa mood. Umuwi ka na lang. Oh, ang pangit kasi nakabanding. Ano masabi mo? Pangit kayong makabanding. Pangit ka banding. Talaga magtagalog. Oh, sige. Eh, boss. Salamat, DJ Rons. Salamat. Ingat ka. Putain na mo. Yun yung si DJ Rons. Kasama namin sa sayo namin sa J-Pro. J-Pro yung dati pero actually matagal na kasi yung grupong J-Pro pero ang dinalang pangalan namin LSP Crew pero under siya sa group ng J-Pro. Sa pinakamalaking grupo namin. Kasama siya sa sa sayaw namin nung LSP Crew. Yung concept namin ay mga PNP, mga pulis. Ang ganda kasi ng usapan namin kanina mga boss nung mga tanghali. Mag-swimming po sa dagat pero ako habang nasa work ako napag-isipan ko na mag half day na lang ako kasi wala naman akong ginagawa sa office. So ayun, maganda yung usapan namin. Mag-bonding daw. Kaya ayun, pagpunta namin dun sa dagat medyo okay pa yun. Pero nung time na naligo na kami, tatlo lang kaming pumunta dun sa malayo para maligo, para mag-vlog. Tapos yung mga kasama ko nandun lang sa bato. Parang deadma lang yung tawag na kami sa kanila. Deadma lang. Kaya yun, hinayaan ko na lang. Kaya umuwi ako. Yun. Dapat ako na naman yung pilitin lang. Pangit nyo kabanding. Bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, sana yung mga boss natin dyan na nanonood na ito, sana huwag kayong gagaya sa mga tropa ko, yung mga baliw na tropa. Ang pangit nilang kabanding talaga. Hashtag ang pangit nyo kabanding, putang ina nyo. Pangit nyo kabanding. So yun mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.